Nung bata kami, kapag Holy Week, matik yan, laging talaba. Di ba, pare? Meron pa kaming ginagawa nung college, naglalakad tayo hanggang grotto. Di ba? Ilang taon din namin ginawa. Tapos pag-uwi namin, talaba agad yung isa-serve sa amin. Good Friday, isa-serve sa amin yun. Basic, tama, Good Friday na umaga, di ba? So, hindi ko alam kung ganun ba sa buong Pilipinas. Pero dito sa Malabon, ganun kasi kami, talaba lagi ang kinakain namin. Hindi ko alam, baka seafood city kasi tayo. Pero generally, accepted naman na pag Holy Week, wala munang karne. Or bawas muna. Specifically kapag Good Friday. Pero yun nga, ang gagawin natin ngayong ay talaba 3 ways. Hoy! Pare, excited kumain ng talaba. Excited. Sino bang hindi? O, di ba? Ganon ka-excited. Ganyan ka-excited si Uncle T. Ganyan ka rin kumain? Pero nga, gagawa tayo ng talaba 3 ways and usually kasi talaba binabanlian lang na mainit na tubig para bumuka ng konti o kaya binabato sa ihawan para bumuka ng konti or eaten raw. 'Di ba? Yun ay pinaka-common kasi talaba talagang masarap yung paghilaw. Tama! Pare, napakasarap niyan. Pero gagawa tayo ng 3 luto ngayon na hindi naman to bago, pero siguro kailangan lang nating ma-remind paminsan-minsan na ang talaba pwede ang kainin bukod sa kung ano yung nakasanayan natin. Pare, simulan natin yun. Usapang talaba muna tayo, pare. Uy! Gustong-gusto kong topic ay mga talaba eh. Meron tayo dito 3 klaseng talaba, pare. Una, ito, yung local oysters natin na bibili sa palengke. May styro pang nakakadikit kanina. Yung mga talaba natin na pre, yung minsan, dalawa, magkadikit. Alam mo, very random yung ano niya. Ito yung pangkaraniwan na kinakain natin. And pag dumarating ang Holy Week, lumiliit na lumiliit yan. Kasi, nabibili na yung iba, yung magagandang quality sa ibang araw o ewan ko. Pero, generally, ang nangyayari dito sa amin kapag mataas ang demand, pumapangit ang supply kasi, wala na, nabibili na agad yung magaganda eh. Diba? Meron tayong, itong susunod na oyster natin, pare. Hiroshima Oysters. Uy. Pare, ang laki niya, sinlaki ng pala dyan. And yes, nakabuka na siya. Ang turo sa atin, pag nakabuka na ang talaba, hindi na maganda. While yes, totoo yun, kasi kapag nakabuka na ang talaba, nang hindi pa siya iniinitan, patay na siya. Totoo yun. And patay na to kasi frozen to, galing tong Japan. And talagang nung sino namin, well, technically patay na talaga siya, kaya bubuka siya. Di ba? Tama. Ngayon, kung tiwala ka naman sa supplier mo, ako tiwala ako sa supplier ko, magandang quality to, pare. Oh, pare, oh. Diba? Uy. Ang laki niyan, boy. Diba? Very big. Sobrang sarap. Pag good quality ang oysters mo, good yan, pare. Kung mahina yung chan mo sa, may mga ganun. Si Alvin, diba? Si Paulo, mahina yung mga chan sa hilaw, good luck na lang sa relationship nyo. Pero, alam mo yun, kung hindi ka kumakain ng oysters na hilaw, okay lang yan. Magluluto tayo ngayon. Lahat to pare lulutuin natin, di ba? Pangatlong oysters na i-discuss natin, eto. Basically, pare, local oysters lang natin to na nakahimay na. Yan. Ngayon, may mga magsasabi na huwag kang bumili niyan, huwag kang bumili niyan. Kasi, baka nga naman patay na talaba na yan na binuksan. Tapos, alam mo yun, hinimay, di ba? And technically, yes, patay na yan. Nagigets ko rin yun. Kasi, di mo alam, baka last week papatayan, tapos nilagay dyan, di ba? Sayang. Baka bulok na, mabaho yan, parang tsaka delikado sa tiyan niya kapag sira yung oysters nyo. Tama. Pero ako, ang ginagawa ko dito, meron kasi akong supplier na kasundo ko. Na ang ginagawa ko sa kanya, bibili ako sa kanya ng oysters, tapos saka ako ipapahimay sa kanya. Lagi ko sinasabi sa inyo to, na mag-develop kayo ng magandang relationship sa mga suppliers nyo. Kasi kapag sa ganung paraan, hindi kayo bibigyan ng pangit niyan. Pare, kay gulay, kay karne, kay seafood. Kasi, minsan kasi, yung pamamalengke, ang tagal niyan eh. Tama. Diba? Sobrang tagal niyan. Pero kapag meron ka ng suki, magkikindatan lang kayo ng suki mo. Isang gano'n mo lang, 3 kilong pang mechado, alam niya na agad yun. Oo, ganun yun, pare. So, mag-develop kayo ng relationship with your supplier, di ba? So, ngayon, ang una natin lulutuin ay oyster omelet. Uy. Pare, gawin na natin yun. Meron ako nakita napakatinding paraan para maglinis ng oysters na nakahimay na. Nakita ko to sa University of YouTube, pare. Sobrang galing. So, ito yung oysters natin in their natural juices, sa sarili nilang katas or kung ano man yung katas na nandun sa plastic, di ba? Lalagyan natin to ng cornstarch, pare, hindi sabon. Kaya natin ng cornstarch yan. Medyo marami-raming cornstarch. Ang galing nito eh. Ang galing nito. Una, na-weirdohan ako, pero nung pinaliwanag niya, na-amaze ako. Siguro, kung nagluluto kayo, gumagamit tayo ng cornstarch and water mixture. Madalas dito sa channel natin, di ba? Tama. And malamang gumagamit din kayo nun. Napapansin nyo na yung cornstarch and water mixture nyo, kapag naiwan, bumabagsak sa baba yung cornstarch. Hindi siya tulad ng nagiging harina para na lumalapot, namamaga yung starch niya. And hina-absorb niya yung tubig. Ito hindi.
bumababa yung cornstarch sa ilalim ng bowl. And yun din yung ginagawa dito. Parang dahil bumababa yung particles ng cornstarch, hinihila nun pababa yung impurities na nandun sa talaba, pare. So may hila niya pababa. Ang galing nga eh. So ang gagawin lang natin dito, pag na-mix na natin to ng mabuti, huwag yung dudurugin yung talaba, masarap yan buong buo eh. Para isang buo talagang higop na ganun. Ihahayaan nyo lang dyan for 5 minutes, tapos makita nyo, ito milky to pare. Tinan mo. Diba? Oyster milk yan pare. 15 minutes later. Ano, medyo nag-clear na siya ng konti. Kasi nga lahat ng cornstarch bumaba na, kasama yung mga, at least karamihan ng impurities, hindi lahat. So ang gagawin natin, tatanggalin na natin to, pero hindi natin ibubuhos. Kukunin lang natin yung oysters. Pare, lalagay natin dito sa isang lalagyan na may butas-butas. Etong method na to, feeling ko okay lang to para dito. Kasi pare, nung tinesting namin to kahapon, hindi mo matatanggal lahat-lahat ng starch doon sa oyster, pare. So hindi mo siya pwedeng, after mong gawin to, hindi mo siya pwedeng ikilaw. Alam mo yun, like maralasahan mo talaga yung yung starch pa rin kahit banlawan mo na maraming beses eh. Wala nang lasa yung talaba, kakabanlaw mo, may starchiness ka pa rin na nalalasahan. So, tingin ko para dito lang talaga tong method na to, pare. Tapos eto ngayon, babanlawan natin yan. Again, dahan-dahan lang sa pag-handle ng oysters kasi ayaw natin na madurog. Oo, dapat siya ang buong buo. Meron tayo dito tubig na kumukulo, pare. At ipi-pre-cook muna natin yung oysters natin. Parang blanch lang, pare. Lutuin muna natin. Wala tayong nilagay na kahit ano, talagang tubig lang. Ngayon, dito sa buong recipe na to, ito, hindi ito yung something na gagawin ko on my own. Pare, kasi medyo weird eh. Wala tayong ilalagay na kahit anong asin dito. Any form of salt, kay patis, kay ano, wala. Kasi ang ayaw natin mangyari, dito sa niluluto nating oyster omelet, magtubig siya. Pare, yun din yung dahilan kung bakit lulutuin natin mamaya yung oysters, pero niluto na rin natin dito. Kasi gusto natin mag-shrink na siya ng konti, matanggal na yung moisture niya. Pare, gusto natin dyan siya magsabaw at hindi dun sa omelet natin. Ayaw natin na sinabawang omelet. Gusto mo ba na sinabawang itlog? Ayaw. O, di ba? Ito na lang dahil wala kaming spider na maayon. Yan. So yung sobrang daming oysters kanina, lumiit na, pare. Kasi yun nga mismo yung gusto nating mangyari. Ito nga natin. Ang init, tarap talaga. Tsaka pagka masyado mong hinugasan yung oyster, wawala yung lasa. Kaya dapat mga oyster di hinuhugasan bago kainin. Hindi, di ba tol? Kanina, di ba? Ang lasa-lasa nung hindi hinugasan. So hinugasan na. Yung amoy dagat talaga tol. Yun talaga nakakagana. Nakakagana eh. Oo, nakakagigil yun. Parang kang nasa beach ka. Ganyan. Naamoy mo. Sarap. Ang sarap. Kaso pagka hinugasan na nga, wala na. Pero, kailangan, necessary step to. Necessary step to para doon sa gagawin natin. And I guess, medyo malamig na siya enough. Pwede na tayo mag-proceed. Spring onions, pare. Pero doon sa nakita namin, green onions. Anong pinagkaiba na spring onions sa green onions? Spelling. Tama. Hiwain lang natin ng, kahit di naman sobrang kapinuhan, pare. Hindi naman to pang-garnish eh. Kumbaga, component naman to ng dish natin mismo eh. Lalagay natin yan dyan. Again, wala pa rin asin, pare. Wala pa rin talagang asin. Ha? Kasi Holy Week na. Anong kinalaman? Bawal ang asin. Alam mo, feeling ko yung talents mo dito, na-hit niya na yung limitasyon eh. Siguro it's time for you to move on. Grabe, natawa ako dun eh. Alam mo yun? Meron tayo ditong glutinous rice flour, pare. Ano yan? Galing North Pole yan. Basically, kailangan natin gumawa ng parang tikoy. Medyo weird eh, pero nakakain na ako nito sa Chinese restaurant before. Nagulat ako na may tikoy sa loob, pero masarap siya. Kailangan kayo ng tamang amount. Kung gaano yung amount na yun, hindi ko alam. Minsan talaga kailangan nyo kamayin to. Nagsandok pa ako eh. Kailangan nyo kamayin kasi nagbubuo-buo itong mga starch ito. Parang typical na cornstarch and water mixture. Para di ba kinakamay ko yun? Tama. Pero mas matindi pag rice flour eh. Nagka-clump talaga siya. So, ito, ihahalo natin dito. Yan. Kung masyado marami, yung sakto lang. Lutuin na natin to. Then, naisip kasi namin bigla, meron kasi kami ditong tirang hipon mula dun sa nakaraan naming upload. So, naisip ko ilalagay namin to dito. Mga nakabalat ng hipon. Pero, kailangan ko muna lutuin to. So, balikan nyo ako, lutuin ko lang saglit to, lalagay ko dito. Bago natin lutuin ng, yun. Cast iron pa nang gagamitin natin dyan, pero kahit ano naman, mas maganda lang talaga dito. Initin na natin to ng medyo mainit. Medyo mainit na, pwede natin lagyan ng mantika. Normal na mantika na lang muna, hindi chicken oil yung nilagay ko kasi baka mamula, pare.
Tapos iswer-swer nyo na ganyan. Yan. Tapos lutuin lang natin to hanggang medyo magkaroon ng tusta and maluto. Tama ka. Magkaroon ng tusta yung ilalim. Tapos, wait lang. Babasagin tayo ng itlog, pare. Stebats. Again, wala pa rin asin to, pare. Bubuhos natin diyan. Medyo manipis lang yung yung layer ng itlog. Tapos tatakpan natin ng foil, pare. Para lang maluto yung itlog sa taas. Okay na yan, pero makakatulong din kung tatakpan natin ang basahan as long as hindi masusunog yung basahan natin. Para lang medyo tight, pare. So, balikan natin maya-maya ng konti ito. Kasi doon sa napapanood namin, ang ginagawa doon, hinahati sa 4. Basta kailangan mo lang balik na rin to sa kung paanong paraan posible. Umilit mo. Yun! Yun! Maganda naman siya, di ba? Oh. Alam mo yung mga nanay na lagi sinasabi sa anak nila, ang pogi mo, anak. Ako yun, kasi ito yung anak ko. Maganda naman siya, okay naman siya, di ba? Lalagyan pa natin ng mantika dyan sa gilid. Actually, pwede rin natin butasan dito para lang maluto pa siya. Yan. Check natin pare kung naluto na itlog sa taas and voila, mukha naman siya naluto. Mga tostadong parts like this. Pare. Yan. Pare. Mape-plating pa ba to? Ako ay isang plantito, pare. Kalamansuhin. Halamansuhin. Didiligan ko pa yan. Ay! Ay, ang aking mga halaman ang lago-lago. Mahal na mahal ko kayo. Ikaw din, mahal na mahal din kita. Ito si Mariah. Ito si Stephen. Ito si Stephen. Tapos ito nga, si Basil Valdez. Tapos si Elvis Parsley. Ay! Tikman na natin to bago pa bumuhos ang ulan. Diba? Tara. Patis, pare. Actually, yan lang goods na. Pero, landian natin ng konti. Pwede kayo maglagay ng honey, pero kami agave nectar lalagay namin dyan. Pwedeng kalamansi, pero lemon ang ilalagay namin. So, meron siyang alat, meron siyang tamis, meron siyang asim. Pare, parang ako. Hipo natin luto yung pinaka glutinous rice flour natin, which is technically tikoy. Pare. Kanina, nung tinitingnan ko siya, sabi ko, masyado atang matubig yung yung glutinous rice flour ko. Pero hindi, pare. Kasi usually, nagtitikoy ng matindihan eh. Ito, pare, nagtitikoy ng matindihan. Pero dito, very, siya, very light. Gusto ko to kasi nandun yung layering ng flavors. Kasi buo yung hipon. Bigla may talaba. Tapos yung goopy natin na starch nga, na parang tikoy. 'Di ba? Tapos, dahil wala siyang any form of salt sa loob, yung salt niya, parang nasa labas na. Parang pag kumakain ka ng pag kumakain ka ng steak na makapal, yung asinon nasa labas na kahit yung steak mo ganyan kakapal eh. Nasa labas lang yung asinon. Walang timpla sa loob yun, pero somehow it works. Pare, parang ganito rin to. Ang galing nito. Pero yun nga, pwede nyo i-try to and kahit hindi nyo ma-flip na maayos, okay lang yun, tulad ko. Diba? Ngayon, dito tayo sa isa pang madalas na ginagawa sa oysters, pare. Gagawa tayo ng baked oysters, pare. Pakita mo ang ating mga oysters. Tring! Napakalalaki, napakatataba at napakasasabaw. So, ang ginawa lang naman namin dyan, binuksan namin yung shell, tapos merong isang parang connection mula sa shell, nakadikit sa shell yan eh. Minsan dadaliriin mo lang na ganun yan, pare, para matanggal siya. Matatanggal yun, pare. Pag tinanggal mo yan, kakalas na yan. Wala nang problema yan. Pero minsan kinukutsilyo nila. Problema pag kinukutsilyo, baka matungkab yung shell, and medyo hindi masarap yun. Crunchy yun, pero hindi masarap yun. So, daliri lang, dahan-dahan, pare, ganyan lang. Yan, matatanggal naman yan. Lagay nyo muna sa rep kasi marami pala tayong gagawin. Gagawin natin yung mga components ito. Magsisimula tayo sa mornay, pare. Hindi ko nakahabaan sa part na to kasi ang gagawin lang naman natin ay mornay, pare. Ang mornay lang naman, actually hindi ito authentic mornay. Pero peking mornay, pare. Ang mornay lang naman ay bechamel na may keso. So meron tayong butter dito na lalagyan natin ng harina, pare. Alam nyo na to eh. Ilang beses na napanood to eh. Di ba? Alam nyo na to pare. Basta pag naluto yung harina at butter, lagyan natin ng gatas, unti-unti. Hanggang makakuha tayo ng sauce consistency. Pare. Balikan nyo ako mamaya dito kapag tapos na to. Kasi napanood nyo na to. Pag pang sauce yung bechamel nyo, alam nyo naman yung consistency na ini-aim doon. Pero dito, medyo mas malapot ng konti kasi ayaw nating tumulo mula sa oyster.
Ganon. Gusto natin buo siya, pare. Ngayon, ang kesong gagamitin lang natin ngayon ay Filipino cheese, pare. Gagamit tayo ng melting cheese dito, kahit anong keso na gusto niyo basta natutunaw. Yan, lalagay natin yan dyan. Pasayaan lang natin matunaw. Pero pagka mornay talaga, like yung classic mornay, hindi talaga siya quick melt. Wala naman kasing quick melt sa France nung nabubuhay si Karem, pare. So, Filipino version tayo, pare. Para siyang cheese sauce, pare. Ganun yung naging dating niya. Pero light lang yung pagiging cheesy niya, pare. Meron pa mga buong keso, pero matutunaw yan mamaya. Lagyan nyo ng asin. Pero syempre, bago nyo lagyan ng asin, tikman nyo muna. Ako, tinikman ko na yon. Hayaan na muna natin matunaw yan. Gawin natin yung isa pang component, pare. Madali lang yun. Gagawa tayo ng sang and kinchay pesto. Meron kami ditong kinchay na hindi nakagandahan. Magandang ano to eh. Magandang use to ng mga herbs mo na hindi na masyadong maganda. Para kasi gigilingin mo rin naman eh, 'di ba? Kahit rough chop lang, para kasi gigilingin natin 'yan. Tapos, olive oil, kahit kahit normal na mantika lang, pare, halos naman problema doon. Konting asin at gilingin na natin 'to. Kung wala kayo nito, pwedeng normal na blender, pero pagka konti lang, baka mahirapan kasi, 'di ba? Actually, ito mahirapan dito eh, pero matsatsaga natin 'yan. Isa pang pwede nyong gawin to actually sa almires. Pwede 'yan. Didikdikin nyo, kaso medyo matagal nga lang yun. Medyo parang naging emulsified lang siya na something. Kasi bagong blender pa siya. Pero mamaya maghihiwalay na yan sa mantika and dahon component niya. Pero di na natin naabutan nyo kasi bubuin na natin yung oysters natin ngayon, pare. So itong mga oysters natin, naturally, gugustuhin niyang bumagsak dito. Pag ganyan yan, dudulas lang lahat ng shit natin dyan, pare. So gawa kayo ng paraan na i-ganyan siya. Para at least man lang, yung mga ilalagay nating mga ingredients sa kanya, hindi sa tray mapunta, pare. So, try nyo rin bawasan yung tubig. Huwag nyo tanggalin totally. Bawasan nyo lang, lagay nyo lang yan dyan. Una nating ilalagay, pare, ay eto, ang ating sang and kinchay pesto. Very light lang. Yan. Next, pare, ay ang ating mornay na napakalapot. And yun ang gusto natin. Yun. Yan. Kaya importante na thick siya, pare. Para ganyan. Kasi kung hindi, wala. Aagos lang yan. Final touch, pare. Lagyan lang natin ng mga smoked paprika. Paminta. Yan. Mas maganda na medyo malalaki para damang-dama mo, pare. Meron tayo ditong preheated oven sa 230 degrees Celsius, pare. Yung oven na ginagamit namin dito, meron siyang heating element sa taas. Kailangan natin yon kasi gusto natin na magkaroon siya ng browning dun sa taas, pare. So kung wala namang, nagugulo siya. Kung wala namang heating element yung oven nyo sa taas, okay lang yun, pare. Hindi nyo makuha yung browning. Pwede naman niyang habulin ng, kung nanonood ka, Ian, ano sagot doon? Ano yan? Tinatanong ka. Kung hindi nyo makuha yung browning, pwede nyo i-blowtorch, pare. And eto, saglit Alam ko lang to. yun. Alam ko yung sagot doon. Nakapokus lang ako sa trabaho ko. Pasensya ka na. Oho. Ito yung sinasabi ko kung bakit kailangan naka-label siya. Ito mo nangyari dito. Nahubaran, di ba? Natanggal yung mga ano niya. Pero etong mga to, goods naman. Kasi yung oysters, kailangan lang naman niya maligam-gaman eh. Di ba? Nakain nga ng hilaw yan eh, di ba? Siyempre. Ngayon, low torch lang natin, pare. Oh, ba't nagagalit ka, babe? Shota mong dragon, no? Oh, sunog ang paminta. Konti lang. Kita mo, nag-iuling yung paminta. Ooh. Yan. Medyo boring yung itsura niya. So, dagdagan natin ng konting berde lang. Kaya naman antibiotic yan. O yan, okay na. Pwede na yan, pare. Kainin natin yan. Picture pala muna. Pero ang kagandahan talaga, kapag gantong kalalaking oysters yung ginamit mo, although medyo mahirap siya hanapin, tsaka medyo mahal siya, hindi siya nagiging ganyan, pare. Malaki pa rin siya. Ito yung tumapon kanina, ito yung oysters natin kahit naluto. Ang laki pa rin, no? Ayun. Di ba? Damang-dama mo pa rin yan kapag kinain mo, pare. Pare, oh. Sobrang sarap niya. Nakaka-guilty ng umisa pa. Alam mo yun? Parang illegal yung naramdaman ko. Alam mo yun? No words ako, pare. No words talaga. Oh, pare, ridiculous shit, pare. Oh, what a time to be alive, pare. Basta ang okay niya, sobrang sarap niya. Like, honestly, masarap talaga siya.
kahit naman gawin nyo to sa local oysters natin, yun pa rin naman talaga, yun. Tingin ko, ang naging susi dito is yung pagkakaroon ng makapal na bechamel, pare. Tsaka yung contrasting flavors na nanggaling doon sa richness ng bechamel, sharpness nung ating pesto, plus yung acidity na galing sa lemon. Tapos yung mga paminta nating malalaki, kapag maliliit yung talaba mo, hindi mo na puro paminta na lang siguro masama, puro bechamel na lang eh. Pero pag malalaki, may ano siya pre, may play siya. Alam mo yun, may ano sila, may contrast, may interaction, may chemistry. Pare, sobrang okay nito, itry nyo to, pero kahit hindi ganito kalalaki yung oysters nyo, okay lang, kahit sa anong talaba, gagana yan. And, pwede nyo rin gawin to sa maliliit na oysters na nakahimay. Tapos, damihan nyo yung laman ng isa. Di ba? Tumpukan nyo. Di ba? Sobrang okay. I-try nyo. Sobrang sarap. Ayoko na magtrabaho. Gusto ko na lang humiga. Beer. Alam mo yun? Good si boss. Good mood ako. Makakabali tayo, boss. May bonus tayo. Oo, may bonus ngayon. Gusto mong bumali? Ano gusto mo? Braso o hita? Ang last dish na gagawin natin sa talaba, pare, ay isang something very common lang din na natikman ko na sa paborito kong Japanese restaurant, pare. Gagawa tayo ng kaki furai or basically fried na oysters. Susubukan natin gumawa ng parang, kasi pagka fried, masarap yung mayo-based, ganyan, mga tartar sauce. Pero, modify natin ng konti, gagawa tayo ng wasabi tartar sauce. Uy! Pare, magagalit ang dentista mo dito. Kuha tayo ng mayonnaise, pare. Kung may Japanese mayo kayo, better. Pero ano kami ladies choice lang. Ano yung label? Di tuloy tayo makapagbaka naman. Bawang, pare. Yan natin yan. Paminta. Masahihin nyo, pare. Yan natin. Konti lang. Uy, grabe. Yan, kahit hindi na rin kagandahan, okay lang, masarap pa rin yan. Yan ang magandang sa mga herbs na hindi na masyadong maganda, pwede yung gawing pesto, tapos nandun lang siya sa ref nyo. Uy, nagra-rhyme yun, anigma, baka naman. Tapos pwede nyo rin gawing mga dressing, ganyan. Natin, nag-rap battle dito. NBT tawag sa akin eh. Notorious Asin, pare, konti lang. And basically, yun yung wasabi pala. Wasabi tartar sauce nga pala to, yung pa nakalimutan ko. Wasabi. Kahit ano gusto nyo pang ilagay dito, pwede. Nasa sa inyo yan. It's all yours, pare. Hollow blocks. Pwede. Buhangin, di ba? Kung metal ka, hindi kami metal eh. Parang gusto kong lagyan ng something. Something, pare. Yan. Mas okay to. Mas mellow, pare. Kaso mas makalat din. Yan, pare. Good yan. Maglilinis lang kami dito. Tapos game na. Tara. Basically, oysters na bibread natin ng breadcrumbs, pero ako meron isip. Ano yung isip? Ako meron isip. Ano? Total, meron na rin naman tayo dito. Kanina, bigla tayong napalagay ng oysters. Pati natin lagyan ng hipon. Uy! Mapagdidikit kaya natin? Yun ang tanong. That is the Question? yan. Meron tayo ditong hipon tsaka oyster. Susubukan natin pagdikitin. Ilalagay natin yung parehas sa cornstarch. Medyo magkadikit naman siya. So baka pwede yan, pare. Tapos, ilalagay natin sa itlog. So sisimulan natin yung breading process natin. Harina. Kanina cornstarch ha. Ito harina to. Itlog na may tubig to ha. Kabisado nyo na yan eh. Alam, ilang beses natin ginagawa yan eh. Tapos dito sa ating breadcrumbs. Double coat natin ng breadcrumbs. I mean, ayan siya, pare. Mukha naman siyang okay, pero may nakalimutan ako. Ano? Asin. So, gagawin ko muna lahat to, tapos subukan natin kung mapiprito natin. So, hindi pala siya sindali ng iniisip ko. Mahirap palang magdikit ng talaba at hipon together. Tapos gagawin natin, babalutan natin ng breadcrumbs. Pero, here we are, pare. Nagawa naman natin yan. So, dahan-dahan na natin lutuin yan. Dito, sa niluluto natin na to, pare, medyo medyo tatagalan natin ng konti kahit talaba ay pwede naman ng kainin ng hilaw. Sa kadahilan ng may nilagay tayong starch, di ba? Para mag-bind sila. Pinaligo ko muna sila sa starch para magdikit sila. So, kailangan maluto yon. Pare, kailangan maluto yon. So, hintayin lang natin maluto to and sana wag mabiyak. Pero okay lang kung mabiyak. Kung gusto mo, wala namang problemang mabiyak, di ba? Pero sana, di ba? Pero kung mabibiyak ka, involve mo naman ako sa decision mo. Para sa atin naman lahat eh. Ako lang ba nandito? Boss, talaba tsaka hipon lang yan, boss Hindi, pasensya na tol. Kasi alam mo noong 2017. Ang bango, no? Parang smells good. May sasabihin ako, nakalimutan ko eh. Pero akala ko, pare, magpuputukan siya ng matindi. Kasi matubig ang oyster eh. Di ba? Pero hindi naman, pare. Ay, ang
Ganda ng plating. Grabe. Oo, natutunan ko pa sa Switzerland yan. Tatlohin natin. Avocado mayo. Okay na to. Tikman na natin. Ito yung pinakamagandang plating na nagawa ko sa channel to. I'm so proud. Ganyan naman itsura ng kahit ano. This can be anything. Di ba? Pwede itong scotch egg. Pero nung ginawa natin nakaraan. Pwede itong tokneneng. Oh. Social. Ano yung dalawa? Yun din. Pare, oh. Hipon tsaka talaba, oh. Di ba? Nagsama siya. Pero yun nga, okay to. Sobrang okay na ito. Well, medyo magastos siya ng konti. Di ba? Kasi may hipon na, meron pang talaba. Pero kung hindi ka pa nakakatry, magtempura ng talaba. Kahit talaba alone, pwede yan. Di ba? And I think, pare, kahit yung mga maliliit na local oysters ang gamitin mo, pwede naman. Siguro pwede mo siyang kumpulin. Di ba? Binalutan lang namin ng harini. Tapos nung nakumpul siya, tsaka namin binred ng konti, pare. Ginawa lang talaga namin itong video na to para magkaroon tayo ng panibagong perspective para sa talaba na lagi namang nandyan, pero laging iisa lang yung luto natin. Either yung binanlian or raw, kinikilaw lang, pare. Subukan natin siyang isipan pa ng ibang dishes. Di mo pwedeng i-adobo. Chowder. Talaba chowder, gagawin hindi pwede. Hindi ba pwede? Hindi pwede. Kasi yung lasa ng shell. Pwede natin itong... Kayo na nga lang mag-suggest sa baba kung ano yung mga dishes na pwede sa talaba. Kasi 30 minutes ng rolling, wala pa rin akong naiisip eh. Tapos try nating lutuin sa susunod na Holy Week. Next year pa yan, pare.